Sa so, bidyong ito ay makikita natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng distance sa displacement. The first difference between these two quantities is that the distance is a scalar quantity or yung quantity na magnitude lang, while the displacement is a vector quantity or yung quantity na mayroon ng magnitude tapos mayroon pang direction. Ito naman ang susunod na kiibahan ng distance sa displacement. Ang distance ay ang total length covered or traveled o kaya naman ang na-measure sa isang situation. Samantalang yung displacement, ito naman yung distance or length na na-measure natin from the initial position to the final position. Para mas malinawan tayo sa mga differences ng dalawang quantities na ito, mag-proceed tayo sa mga figures. Sa so figure 1 mayroon tayong point A at point B na may layong 35 meters. Ano ang distance? Ito yung length from point A to point B which is 35 meters. Ano naman yung displacement? Sabi nga natin ang displacement ay vector quantity kaya mayroon siyang direction. Tapos yung displacement naman ay yun naman yung measure ng distance from the final point to the initial point or initial position to the final position. Since parehas lang naman silang 35 meters, ang displacement natin ay 35 meters pa din. Dahil ito yung starting point at ito naman yung ending point. Para makompleto natin yung sagot natin sa displacement, lagyan natin siya ng direction. Pwede natin sabihin na yung B ay 35 meters right of A. Pwede rin namang 35 meters is of A So ito na lang ang ilagay natin. Ang B ay 35 meters right of A. O 35 meters sa kanan ng A. Sa ating figure 2 naman, meron tayong point A pa din at saka point B. Ngayon, ang point B ay nasa taas ng point A. Sagutan natin kung ano nga ba yung distance at displacement ng B with respect sa point A. So ang distance nga ng B sa A ay 25 meters. Dito lang naman iyon, di ba? Ngayon, ano naman yung displacement? Since ito ang final point at ito naman ang initial point, 25 meters pa rin yung displacement nila. Para naman sa direction, ang B ay nasa taas ng A. Kaya pwede nating sabihin na ang B ay 25 meters above A o kaya naman ang B ay 25 meters north of A. Abab A na lang yung ilagay natin. Dito naman tayo sa figure 3. Na kung saan mayroon pa rin tayong point A at point B. Tapos ang object naman ay nag-travel from point A papuntang point B, tapos bumalik from point B papunta sa point A. So ano naman yung distance na na ng object na 'yon? So dahil ang distance ng A to B ay 35 from A to B ay mayroong 35 meters. Ngayon iya-add pa natin yung distance na na-cover ng object from point B to point A na 35 meters pa rin. Kaya naman 35 meters plus 35 meters ay 70 meters. Ngayon ano naman ang displacement? Sabi nga natin ang displacement ay ang distance or ang length na may measure natin from the initial point to the final point. E dito sa figure 3, ang initial point ay A at ang final point din ay A din. Kaya wala tayong mamimeasure na distance. Ang sagot natin sa displacement ay 0 meters. Ganun din naman sa figure number 4. From point A papunta sa taas, sa point B ay merong 25 meters. Ngayon ang object from point B ay bumalik patungong point A. Kaya ang distance natin ay dalawang 25 meters. Ang distance nga natin ay 50 meters, which is the 25 meters up at saka yung 25 meters down. Ang displacement naman natin ay ang distance measured ulit from the initial point to the final point. At dahil parehas point A ang initial at ang final point, zero ang displacement. Para naman sa figure number 5, let's say na mayroong isang object na nag-travel sa isang circular path. At ang circumference ng circular path na iyon ay 200 meters. Kung tatanungin tayo kung ano ang distance na na-cover ng object na iyon, ayun nga ay yung circumference ng path na to. Kaya naman 200 meters ang ilalagay nating distance. Ano naman sa displacement? Kung ito ang initial point ng ating object, patungo sa final point na ito pa din, wala pa rin displacement na na-measure. Kaya zero pa rin ang sagot natin. Sa so figure number 6 naman, meron na tayong tatlong points na kung saan ang isang object ay nag-travel from point A to point B na mayroong distansya na 40 meters. After noon, nag-travel ulit siya pataas from point B to point C na mayroong distance na 30 meters. Ano yung total distance na na-cover ng ating object? So sabi nga natin, ito total lang naman natin yung mga length or yung mga distance na na-measure natin. Ito nga ay ang 40 meters plus 30 meters. Kaya ang sagot natin para sa distance ng ating figure 6 ay 70 meters. Ano naman sa displacement? Since narito ang starting point, at ito naman ang final point. Kailangan nating ma-measure yung pinakamalapit na distance sa pagitan nilang dalawa. At ito nga yun. Ulitin natin. Ang measure nitong line na to, ang tatawagin nating displacement. Dahil sabi nga natin, ang displacement ay ang distance or ang length na mama-measure natin sa pagitan ng final point at ng initial point. At ito nga yun. So kung makikita natin, meron tayong isang right triangle na mayroong dalawang legs measuring 40 meters at saka 30 meters. sa so para makuha natin itong length ng side na to which is the hypotenuse, gagamitin natin yung Pythagorean theorem. So d square or ang ating hypotenuse ay equal sa 30 square plus 40 square. Ang sum ng dalawang ito ay 2,500. And by taking the square root of both sides, makukuha na natin yung measure ng D natin or ng displacement natin, which is 50 meters. So, etong line na to, from point A to point C, which is the initial point at saka yung final point, ay mayroong distansya na 50 meters. So, para makumpleto natin yung sagot natin sa displacement, kailangan natin ng direction or yung angle na lang. Using the right triangle relations, makukuha nga natin yung value ng theta sa pamamagitan ng tangent relation or ng towa. Tangent theta equals the opposite side over the adjacent side, which is 30 over 40. At para makuha natin yung value ng mismong theta, we take the inverse tangent of 30 over 40. At iyon nga ay may value na 36.87 degrees. So para sa displacement, masasagot na natin na ang distance or displacement ay 50 meters tapos yung angle naman ay 36.87. Kulang pa tayo ng direction. So ito nga ang reference point natin na point A at ito ang ating theta na 36.87 degrees. Kaya kung ito ang east at ito naman ang north, ang direction natin ay 36.87 north of east. So, kung nagugulan pa kayo kung paano kunin itong north of east direction na to, ay eh sinasuggest kong panoorin nyo yung video na nandito. Para sa ating last figure, ang figure number 7, from point A to point B, ang object ay nagtravel 8 meters. Samantala, from point B naman to point C, ay nagtravel lang ating object 12 meters north. Sumunod, from point C to point D, nag-travel ulit ang ating object ng 8 meters papunta sa east or papunta sa kanan. So ano ang total distance na na cover ng ating object at ano naman yung total displacement niya from the starting point. So para nga sa total distance, iya-add lang naman natin yung tatlong measure of length na to. 8 plus 12 plus 8. Ang sagot natin dyan para sa distance ay 28 meters. Paano naman sa displacement? So, sa displacement, susukatin natin or kukunin natin yung distansya ng final point from the initial point. At ito nga D at A yung dalawang points na yun. So, paano natin makukuha o mamemeasure yung haba ng linyang ito? Ang kailangan natin gawin ay maghanap ng mga right triangles para makagamit tayo ng Pythagorean Theorem. So, dito sa ating problem, hanapin natin kung nasaan nga ba yung isang malaking right triangle na magagamit natin para makuha natin yung displacement. So, eto nga, kung titingnan natin ang linya ng CD, or ang linya natin from point C to C, pwede natin siyang i-project pababa dito sa B, tsaka dito. So, ito nga yun. Yung linya natin from point C to point D, ay binaba natin dito. Kaya naman from A to B ay merong 8 meters tapos yung binaba nating linya na CD ay meron pa rin distance na 8 meters or habang 8 meters. Ito namang linya natin from point B to point C ay inusog natin dito para magkaroon tayo ng isang malaking right triangle. At dahil inusog lang naman natin yung linya na yon hindi nagbago yung haba niya na 12 meters. So ang titingnan natin, ito na ang malaking right triangle. At ang dalawang legs niya ay ito na mayroong measure na 12 meters tapos yung isa naman ay ito na mayroong measure na 8 plus 8 meters o kaya naman ay 16 meters. So ngayon magagamit na natin yung Pythagorean theorem para makuha natin yung haba nitong ni line na to na nagko sa displacement ng ating object from the starting point A. So, ito nga, D square or ang ating hypotenuse equals 12 square plus yung 16 square natin. So, 12 square plus 16 square ay 400. And by taking the square root of both sides, makukuha na natin yung measure ng displacement natin na 20 meters. So, para naman sa direction ay ilagay natin dito ang ating angle dahil ito nga yung starting point natin. Using the tangent relation, tangent theta equals opposite na 12 meters over adjacent na 16 meters. Kaya ang theta natin ay arc tan 12 over 16 na may value na 36.87 pa rin. Kaya para sa ating displacement ang sagot natin ay 20 meters 36.87 degrees north of east.